What's up mga kahabang? Woohoo! Woohoo! So ito na nga, babalik kami ng Baguio. And sa ngayon, papakita ko sa inyo ngayon kung madali bang makapasok, mahirap ba, ano ba yung mga dapat gawin, ano yung mga requirements, etc. Yeah. And ito, prangkahan to ha. Kung ano yung makikita ko dito, bahala na ako sino masaktan. Bahala na din kung makakapasok kami. Alright. Pangir jay, tidak jay. So mapangkat jay. Diretso. A few inches later. So mga kaabab, nandito na kami sa may boundary. Dito yung tinatawag nilang triage. So first time ko dito. Let's go! Ang daming tao. Waiting din sila na i-process yung papel nila. So titignan dito kung yung meron ba tayong vaccination card at approve yung registration mo sa Baguio Bisita. May nag-aaway dito mga kapap. May Korean na ayaw papasukin. Iiwas ko muna, nakakailang mag-video. So ayun na nga, naghintay siguro kami ng mga around 30 minutes doon para i-check yung documents natin. Medyo sumingit lang kami kaya nauna kami ng konti. Pero yung Korean kanina, na-interview ko yung mga kasama niyang babae. 2 hours na daw sila dun. Fake daw kasi yung driver's license ng Korean nilang kasama, kaya kinukumpiska at di sila makapasok sa Baguio. Pero approved naman yung registration nila sa Baguio Visita, and meron din silang vaccination card. Ang kagulo, no? Parang para sa akin walang kinalaman yung driver's license eh, di ba? LTO dapat ang kausap nila dun eh, hindi yung checkpoint dito. Galit na galit pa yung mga babae kasi ayaw silang kausapin ng pulis. Ay, sabi ko na lang sa kanila, easy lang sila, no? Wag nilang sisigawan yung pulis at magpatulong sila sa approved hotel nila. So iniwan ko sila na ganoon ng inaasikaso nila, so sana makapasok sila. Ang isa pa kasi mahirap dito, may dalawang site kasi sa Baguio, dalawang website para makapasok, para mag-register. Yung una, yung HDF Baguio, para pala yon sa mga contractors and employers dito sa Baguio. So yung isa naman, para sa mga turista, yung Bisita Baguio. Kapag turista ka lang at nag-register ka sa hdf.baguio, naku, yari ka, baka hindi ka makapasok. So wag pakikinig sa sabi-sabi ng iba na madali makapasok kung HDF Baguio yung gagamitin. Siguro kung para sa mga empleyado or sa mga taga Baguio, madali. Pero sa turista, hindi, no? Doon tayo sa Bisita Baguio. And syempre, wait for confirmation. In short, hindi pwedeng bigla ang lakad sa Baguio kasi may limit ang pwedeng pumasok. Hintayin natin yung approval ng city. Traffic oh. Papuntang Camp Janhay ito. Ay, pasingit po. Ayun, nilagpasan namin Camp Janhay, bye-bye. Goodbye, strawberry shortcake. Hahanap siguro kami ng ibang daan. Yun na. U-turn. No choice kami. So susuin talaga namin yung traffic sa entrance ng Camp Janhay.
Ayan na. So shoutout sa mga mahilig tumambay sa Camp John Hay. Pasingit po ulit. Pasingit nyo po ang mga nakamotor. A few moments later. Stressful to. What's up mga kapap? Gusto niyo ng tip sa akin na mas madali? Ito yung tip na sasabihin ko sa inyo ngayon. Huwag na kayo pumunta ng Baguio. Gusto niyo magpalamig? Gusto niyo magpalamig? Saan niyo yung rep? Pero huwag na kayo pumunta ng Baguio. Tiisin niyo na lang. Tiisin niyo na lang. Tiisin nyo. Tapos din tong pandemic, luluwag ang lahat. Magiging malaya tayong lahat. Napaka-stressful dito. No, La Union, hinarang kami. Tapos sa Benguet, sa mismong boundary ng Benguet, nagkaroon ng triage. Punta kami doon. And then ngayon, dito na naman kami sa Camp John Hay for another triage. Hingi daw kami ng certification para makapunta kami dito sa Camp John Hay. Hi! Dito kami sa Camp John Hay, triage number 4303. Triage number 4 Triage dito. Yung triage dito, kailangan mo ng face shield. Magkano yung face shield, bro? 40 pesos yung 40 face pesos shield. lang, napakamura. Kailangan mo ng face shield. 15 pesos yan sa Tarlac. 50 pesos yan. Pag wholesale do, 9 pesos lang sa 9. Andyan na, bro. Gaganyan na rin yan. Gaganyan na rin yung kailangan pala magsuot ng face shield Ayan. Yan, ganyan. Suot Wala ako, mo. wala nang face shield, di na ginagamit. Wala, mandatory. Yan. Susuotin ko na yung face shield. 40 pesos na face shield. Nice. So, bakit kami nandito sa second triage? Ay, hindi ko din alam. Basta pag park namin sa loob ng Camp John Hay, may sumalubong agad sa amin na lady guard. Pinakita namin yung papel na binigay sa amin dun sa first triage sa may Kia. Pero sabi ng lady guard, dalawa daw ang triage. Kailangan daw magpa-register ulit kami dito sa loob ng Camp John Hay. So, susunod tayo. No choice tayo eh. Hi. So, ikwento ko sa inyo yung nangyari. Pumunta kami ng Central Triage para kumuha ng ganito. Ayan. Sabi ng guard dito sa Camp John Hay, punta daw ulit kami sa Triage. Naglakad-lakad kami kanina. Nakita nyo naman. Para kumuha daw ulit ng panibago. Certification. Hinila ako ng mga isang oras. Alam nyo kung ano sabi ng guard? Sabi nun sa Triage, pwede na daw yun. Pwede na daw ito. Sinabi niyan mismo sa triage dito sa Camp John Hay na kailangan pumila daw ulit kasi tinignan nila to. Sinabi din ng guard dito sa Camp John Hay, pumila daw ulit kami rito. Ngayon pwede na pala yun nasa Central. Pumila pa kami ng isang oras dito. Bro, pwede ba magmura dyan sa vlog? Mumura ako eh, ganun mo na lang. 1, 2, 3. Siyempre, kalimutan na ang stress sa mga triage at kumain muna tayo sa Rose Bowl. Hehehe, hapa-hooray! After magpakabusog, tara let's magkape at cake naman tayo sa Session Road. Woohoo! Papantay-pantay yan bro ah. Bro, walang gulangan ah. Equal distribution yan ah. Soda dyan. Di pantay dito bro. Kakagulangan no. Ay, Hindi tama yan bro. O, malaki ba yan? O, malaki yan. Sa akin yan. Ay, nice. huwag mo yan. Punta kami ng Biscos. Wala daw strawberry shortcake. So pumunta kami ng Il Padrino. Tama ba? Padrino. Masarap din yung cake nila doon. Tapos nung naglakad na kami ngayon, pauwi, may strawberry shortcake na.
Masarap din talaga nakakasama sa rides, lalo na kapag nililibre ka sa pagkain at may pasalubong pa. Nice, nice. So, tatanungin niyo po ako kung magkano gas ko? Eh, gas lang. Ikaw na lang magbayad ng parking. Bayaran ko yan. Ano ba yan? 40 pesos lang. Bayaran ko yan. Huwag ka masyadong makwenta, bro. Huwag ka masyadong makwenta. Huwag ka masyadong makakwenta. Darapat. Na-enjoy namin ang rides namin sa Baguio kahit na nakadalawang triage kami, 3 checkpoint at 4 na traffic. Enjoy kasi naka-rides na naman. Masaya kasi nakapasok pa din sa Baguio. Blessing kasi kasama namin yung isang kaibigan namin. Isang kapatid na galing sa ibang bansa, si Bro Eric. 1 month lang sila dito ng kanyang may bahay. 2 weeks pa nun napunta sa quarantine. At 1 araw dito sa Baguio kasama kami. Di ko ma-imagine ang buhay ng isang OFW. Huwag ka magmagaling! Dahil wala kang alam! Eh, ikaw! Anong alam mo? Di ko pa kasi nasubukan. Pero mahirap siguro, no? Yung bang ilang taon ka magtatrabaho sa ibang bansa, ilang taon ka magtitiis, sakripisyo na hindi mo kasama ang mahal mo sa buhay, para sila naman ay magkaroon ng magandang buhay. Do you know that I had to leave my son back home? But I'm doing this for him because I want him to be somebody. I want him to have a better chance in life. Hirap, no? Maisip mo rin kung ilang taong kong tiniis ang matulog mag-isa habang nangungulila ako sa yakap ng mga mahal ko. Anyway, Bro Eric, at sa lahat ng mga katulad mong OFW na nagsisikap sa buhay para sa kanyang pamilya, saludo ako sa inyo. Panalangin ko na makakita kayo ng magandang kabuhayan dito sa Pilipinas para sama-sama together na with your family. Tulad ng Marcos Highway, naliko-liko, taas-baba. Enjoy natin ang rides ng buhay. Magtiwala tayo sa Panginoon. Kumapit tayo sa kanyang kalooban at manalangin tayo na lagi tayong safe, healthy, and ready to rise. Kaya Bro Eric at sa mga kaibigan nating OFW, hap hap! Hooray!